sa book of 2 Kings chapter 20 verse 1 to 6. Well, atong basahon makaisunan, atong buksan, atong makasing-kasing. Kaya importante ni sa atong pinabuhi ang pulong sa Ginoo. Kaya hindi nakasurvive sa pag-alagad sa Ginoo without the Word of God. Okay? 2 Kings, okay ba na sa atong pinanong? King James na lang. King James na lang. Sila Tagalog, no? Kasi pa na lang. King James. Di sa'yo na kayo, sundulan ako dali. Praise God, mag-pray ta sa Ginoo. Okay? King James Version, in those days was Hezekiah sick, praise God, unto death. And the prophet Isaiah the son of Amos came to him and said unto him, Thus saith the Lord, set thine house in order, for thou shalt die and not live. Verse 2, then he turned his face to the wall and prayed unto the Lord, saying, verse 3, I beseech thee, O Lord, remember now how I have walked before thee in truth and with a perfect heart, and have done that which is good in thy sight. And Hezekiah wept sore. Verse 4, and it came to pass, after Isaiah was gone out into the middle court, that the word of the Lord came to him, saying, Turn again and tell Hezekiah, the captain of my people, mga imong sa Ginoo, kapitan sa akong katawhan, Thus saith the Lord, the God of David, thy father, I have heard thy prayer. I have heard thy prayer. I have seen thy tears. Ako nakita ang iyang mga luha. Behold, I heal thee. Tanawa ako sa Praise the Lord. On the third day, thou shalt go up unto the house of the Lord. And verse 6, and I will add unto thy days 15 years. Nagdagasan ng 15 years. I will deliver thee and this city out of the hand of the king of Assyria, and I will defend this city for mine own sake and for my servant sake. Palakpakan nato ang Diyos. Dalagin ka ang Diyos sa mga katapusan, ang mga katilaan, ang mga pulong ginong Diyos, gibalaan mo at may dihog na Ginoo. Bosa Lord, gabita ang imong magbusa alagad, dihog man sa Ginoo tungod wala siya ang mahimo, siya ang kaugalingon. Allah so bless sa makatawhan nimo Dios. Let it be Ginoo yung mga pulong magasulod gayon silang kasing-kasing, mahimong gabayan nila Ginoo nga bisan unsa kadako nga problem, maabot silang kinabuhi, still Ginoo magasalig sila dira sa imo. Dalaygon ka, mahans walay katapusan. Bless it's every one of us today. In Jesus' name, Amen. Palakpakan nato ang Diyos na pagkasunod. Praise God, makalingkod na pinagkaroon. Anya ko lang hatag akong topic, makaisunan, para masabtan nato ni maayo. Praise God, hallelujah. Kanang kita makaisunod yung mga prayer request sa Ginoo. At ay gusto magtabog sa atong kinabuhi. And na-remember ko, praise God, na may prayer request sa Tacorong City. Kanang dati sa nag-pastoral prayer kami last year, 2023, itong January, baka isunan. Tanan ng mga prayer request sa mga kaisuunan, gibuo na ako to siya. Tapos gibutan dito sa among pastingan pero sa district o gilihan sa tanang mga pastor o sa mga elder o sa tanang mga makaisunan, mga mga official. Then after doon, pagka January 2024, gi-review na ako sa Silya kung ang mga para-request pa na kaisuunan nato dito, gitubag sa Ginoo. So, nakita na ako tanan nga kay Pastor Janice nga prayer request para kay Pastor Rajing gitubag sa Ginoo. Ubos gito yung prayer request. And also kay Pastor Rem, Pastor Charity, tulog ka prayer request gitubag yun sa Ginoo. 100%. Praise God. And Pastor Janice, itong yung prayer request, wala noon halos wala noon tanan gitubag pero na ay portion nga gitubag sa Ginoo. And review na ko tanan ng mga kaisunan ato na ngayong anak tagaan sa Ginoong anak.
Babae, hatag sa Ginoo, babae. So nakita ko tanan dito bang may mga portion dito sa mga prayer request na wala dito bang sa Ginoo. Pero ako nag-notice siya lang ang tanang faithful sa bulaton sa Ginoo o sa pag-alagad sa Ginoo, halos 50% nga prayer request nila dito bang sa Ginoo. Pumana ako dito nga medyo lulubog, lilitaw, makaisonan na pag-alagad sa Ginoo, wa gyud gitubag sa Ginoo. Bisan isa wala gyud gitubag sa Ginoo. So, ako lang nang notice ako, nanapod kami pre-request, nanapod butanan na ako sila fa ito makaisonan. Kung man offer sa dito sa Camp Mariano, gikuha na po namo to sa Ligala sa Balay. Ang Mabuhay Church, kung naamay pre-request dito, ang Pastora G makaisonan, iya kung makaisonan, kailangan gitago mo? Okay. Review na po na sa 2025 January. Kung ito bang sa Ginoo. Mga akong pre-request makaisonan dito sa Tacorong is mora tong tawag extension sa another parking space, parking lot na to. Praise God. So, dito bang sa Ginoo to? Praise God. Praise God. Bago ang fasting, first week of January, itong tagiya sa Balay, ibaligya ang lupa dito, 600 square meter, hindi ako kaya ng 600, hindi ako kaya. So, 2,200 square meter lang. Kahit sa una, kung giingon sa iyan na, kanang inyong na, lutin niya ako, pwede ba makapalit may diha, bisan mga 200, 100 para mong parking space lang? Tapos, hindi na pwede, kaya para naiandang ko sa akong kabataan. Pero sa ako nang makaisan, di-apros na ako ng November, praise God, hindi niya baligya. Pero kay para man sa Ginoo, nagkasakit. Nagsakit ang bana, makaigsunan, kinalan sa dialysis. So wala sila kwarta kaayo nga bunotong kaagad-agad. Kay kamagdil kang kwarta makaisuunan o sa banta, ulit dugay pa man na siya. Gawa sa ako, pastor, palitatong buti na mo diya. Kaya kailan may kwartan na bisan 3 days from now, 2 days from now, kaya makabayad mo kay nasa hospital ba na ko. So, salamat sa Ginoo. Yung na ako, 200 lang, wow na ako. Nga tayo pila lagyan mo, 100 square meter is 120,000. So, dalawa is 240. Pero ngayon ako kung cash na siya, pila man, pwede makaayo. Ngayon na 110. So, ang dawa, aluti is 220. So, ang problema na po, nasa ako makuha kwarta. Basta kay yes lang ko, pero wala, asa nagmakuha kwarta. Pero, isilid ko ang kwarta na po sa plates. Sa plates na mo, kay, salamat sa Ginoo, isa kami bro dito, na ang among ta plates, mahuman pa sa December 2024, pero katong December, fully paid ya, ang riyang nga, plates, pila yung place, 120,000 plate. So, in meeting in September, up to December, we paid na niya. Praise God. May mo ito nagdulot yan sa laptop. Hindi pa milyonaryo sa una, parang milyonaryo na. So, fully paid na ang 120,000. So, gisilip na ako, tapos itong lahatag mga membro, o nakaabot man ang kwarta sa 180,000. So, kulang kami sa tuhan, kulang pa. Praise God. Gisilip na ko to, agoy, wala ka nagkabahayan ng uban. Ang uban paid na, uban zero yun. Nag-meeting na ako makainisunan, so kailangan mo kailangan yung bayaran to ilang mga plates. Tapos i-divert sa ang kwarta sa building, pakakain mo sa luti. Yun ang kinsa magkulan of 10,000, kinsa magkulan of 20,000, kaya kinanan ka of 60,000. Pero salamat sa Ginoo, may nag-pledge ka 30,000, o wala po naghatag. Mga pahulang. Pero wala na akong expect nga kay listen mo ito, hatag ito, kwarta sa Cecilia ito 1,000. Tagaan sa 1,000 sa Cecilia, kay tungod kay patay kong banaw, kami kahatag. Pagkatapos, sige pastor, mapahulang yung 10,000, nakuratan niyo eh. Tignan 15,000. So, to make the story short, nakuha na mo dito,
gibayaran ako, nakalut na lang tayo extension nga parking lot, 200 square meter. So, salamat sa Ginoo. So, nakita na ako ang tanan, how the Lord bless. So, natay mga tawag nga nangahagyok sa Ginoo. Gusto nato tanan makaisunan. Praise God. Hallelujah. Nga, maabot nato ang tanan nga gusto nato. Praise God diha sa Ginoo. Pero sa kabutang atong tanawon makaisunan. Praise God. Amayan ba ta matubangon sa Dios sa atong mga pag-ampo? Karapat dapat po tayo mga kapatid na praise God, nabigyan ng ating Panginoon sa ating dalangin. Praise God, utinggin ng ating Panginoon. Praise God, ang ating mga dalangin. Sa buhay po mga kapatid ni King Hezekiah, nakita natin si King Hezekiah, sa dihang na siya na ang hari sa Israel, makaisunan. Ang Bible nag-declare, praise God, na ang gisundan niya, ayan. Long press lang. Okay, thank you. Yan yung makaigsunan. Okay na. So, si King Hezekiah, silang na siya naghari. Praise God. Ang tanang mga nagsimbang Diyos, Diyosan, ako mga Diyos-Diyosan, iyang ipang wasak. Giristorya ang templo. Praise God. Tapos, nabalik na ang mga pagsimba nila sa Ginoo. O ingon ang Biblia, si King Hezekiah naglakaw sa kabut-on sa Diyos. Wow. Na-restorya ang tanan. Nagpa-backslide naman itong uban. Praise God. I-fix niya ang tanan na kayo sa Israel. Praise God. So nakita sa mga kaaway niya ng ibang dalagan sa Israel, o nakita nila ng Diyos na kauban na sa Israel. So, ang kaaway, praise God, hallelujah, wala katulog. Yung sa Bible dili sa King sa Assyria, gusto nila makawin sa chapter 19, gusto nila na awayon na po ng Israel. Pero tanaw yung aayong makaisunan, sa chapter 20, nga nag-prepare na si King Hezekiah to fight against the enemy. Pero ang Bible nag-ingon sa verse 1, makaisunan sa verse 1 na Pastor Raji. Praise God. In those days, sa katong panahon, nga naana sa pakigaaway unta, in those days, was Hezekiah sick unto death. Katong panahon, si Hezekiah, naana sa balatian. Di ba sa puti, bisan faithful ka sa Ginoo, bisan matarong ka sa Ginoo, di ka kanikay sa sakit. Ngayon may mga ubang tao nga pang makasakit daw ka, nakasala ka. Pero ba't panahon, in those days was Hezekiah sick unto death, ang iyang sakit, paingon na sa kamatayan. O ang ingon ng Biblia, makaisunan, and the prophet Isaiah, the son of Amos, came unto him, and said unto him, thus saith the Lord, ang Diyos na gaingon. Pag ang Diyos magkaingon makayusan, medyo delikado. Okay? Thus saith the Lord, set thine house in order. Kailangan ang balay mo, may mong order. Plastado. And for thou shalt die and not live. Nga ikaw mamatay o dili ka na mabuhi. Once nga ang Diyos musulti, that's irreversible. Na word niya irreversible na siya. Dili na sa mabalik. Dili mo ma-reverse. Di na mabalik. Di na magbalik. Kaya ng Bible, heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Amen. Praise God. So pinakabug-at ni nga butang makaisunan, praise God, sa kinabuhi King Hezekiah. Ayun ang Diyos, mamatay ka. Ang imong sakit, mapaingon na sa kamatayan, o dili ka na mabuhi. But the Bible declares, set thine house in order. Kinsa kaha nga mga tao, na naa ka sa pakig-away, dito pa ka magkasakit. Praise God. Kinsa dili bati og kalain makaiso na sa panahon na kinahanglan ka dito sa pakig-away, hinuon mamatay ka na. Wala ka nang mahimo makaisunan. Praise God. Bilang sang hari makaiso na palibutan ka sa kaaway tapos kuhaon ka pa sa Ginoo. Makaimod ka sa klaseng Ginoo ni. Di ba? Sometimes you cannot understand ang sa will sa Ginoo, but
Di na ito pwede i-question ang Ginoo sa iyang decision. Tungkol tayo sa i-reverse sa bot, ipasabot, di na mabalik. Di na ma-outro. Tungkol kay Diyos ang nagsulti. Pero sa atong panahon, sa itong kinabuhi, kung sa gamay na ka-problem, kung sinuntang Ginoo. Sa tauhunon nga rason, panguna-muna, di pwede mamatay si Kinisikaya. Kaya naasay problema nga giatubang. Nakasalalay sa iya ang mga taga-Israel. Pero anong pangatong panahon, patyun sa Ginoo. Praise God. So ganit, atong tanawon makaisunan ang mga butang na gusto sa Diyos. Na may tabo. Ang Diyos may saan kay Hezekiah, pero anong patyun man siya? Hallelujah. Gani makaisunan, tanawan mo ninyo, naasaya ang sakit. Praise God, kining sakit niya makaisan, baka matay, naapasay kaaway, nagapalibot sa iya. So, maka-question din ka sa Ginoo. Nga naman, makaisan, mahitabo man sa iya. May warning pang Ginoo sa iya, mamatay yun ka. Ang Diyos makaisan, maunay sa kabutang, just sit thine house in order. Sabot, ang Diyos na plano, bago ka mamatay, plastaran mo sa imong kinabuhi. Ano sa Diyos, hindi ka mamatay ka, nga andam ka sa iyong sarili. Abi yung makaisoran, praise God, ang Diyos, doon ay mga butang warning sa atong kapahamakan, sa unahan, God has a warning. Hindi ay gusto, ang katawan malaglag, naghatag siya warning. Praise God. Every time nga gusto niya makaisonan nga hatag sa kunang o mga sinunggo pa, mga tridyas, kinabuhi, ang Diyos may warning. Sa panahon ni Noah, ang Diyos nag-warning. Sa panahon sa Sodoma, Gomorrah, ang Diyos nag-warning. So, dili po hindi ka diretsuhon kasi Ginoo without warning. Doon bahal ka sa Ginoo. Para kung may panahon, kaya na nag-warning ang Diyos sa ato, naghatag sa warning sa ato, kailangan maminaw ta. Amen. Kailangan natong tugutan makalisan, pansinin natin, mga kapatid, yung warning ng Panginoon. Sapagkat kung hindi natin pansinin, mapahamak ang buhay natin. Huwag niyong i-ignore. Kung may mga butang na nakitabo sa atong dili, kapit ka na disgrasya, kapit ka ganito makaisonan, o sa may mga problema dumating sa iyo, search your heart. Praise God. So si Yona ato atong kasing-kasing, basi di ay ang Diyos nag-warning sa matag isa sa ato. Praise God. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. So kung atong tanaw ang versikulo, dito sa versikulo makaisan sa verse 2, then he turned his face to the wall and prayed unto the Lord, saying, sa diyan nagdunggan niya ang sulti makaigsuonan sa tawag sa isa ka propeta na mamatay na siya. Wala siya nagtawag makaisan na suko. Wala siya nag-irita makaigsuonan. Pero ang gihimo ni King Hezekiah makaigsuonan is, praise God, is to pray unto the Lord. Siya nag-ampo sa Ginoo, nagatubang sa sawol. Praise God. Tanawan niyo ba kayo sitwasyon, nagkasakit ka, pero magampo pa ka sa wall? Grabing effort ni Hezekiah. Bisan naasa sa higaan, makaigsunan, nagbangon siya. Nasubusubin pwede masa mag-pray na nakahigda. Pero doon ay sa gusto mahitabo sa kinabuhi niya. Naghimo sa effort, makaigsunan, nagbangon siya o naadto sa wall o nag-ampot. Praise God. Nagisaraan niya, makaigsunan na yung kwarto. Dito na sa isa, tubangan sa Ginoo, makaisa, nag-ampo siya. Nagbangon siya, para lamang makaampo sa Ginoo. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Daghang tagdisang sa Ginoo, pero kulang ang ampo. Praise God. Daghang tag gusto mabutang may tabo sa kinabuhi nato, pero way taganahan, what prayer meeting, what taganahan, mumilit sa itong sarili sa pag-ampo. Praise God. Pero if you want, na kung may mga butang may tabo, hindi maayos sa kinabuhi, we need to pray. Amen. Kailangan mag-ampo. Hallelujah.
So may mga parangay, may mga damgo ko sa amin din maayo. Ako malimot mag-pray ko sa Ginoo. Although sa among pamilya, yung nakasal sila, sa ako, sa isa siya, sa ingin niya, pag-debosyon tang tanan, ato at simbahan, mag-pray ka sa Ginoo. Pag may problem sa balay na kaisunan, wala may alain na imuon. Praise God. Ato sa simbahan, o mag-ampo, o diskasan ang mga problemas, isitil ang problema, then to pray to God. And I thank the Lord, ang Diyos na katubag gayon sa mga pangampo. Ang Diyos na kasintil, makaisunan sa problema. Una, wala'y problema nga, di ba sulbar kung kita mag-aampo. Pero kung dili ka mag-ampo, ang problema nagadako. Whatever things may tabo, masaktan man ka, ano may tabo, hindi basta bastang makain sa may tabo. Nga mismo naghimo sa matarong, gibungkag yung ang mga rebulto, makaisunan, napay makik-awal to bagong niya, tagapag sa report niya, di ba? Mamatay ka na. Nagkasakit, tapos mamatay. Hindi basta-basta yung sitwasyon kay King Hezekiah. Pero makaispisa kung saan itabo siya, nag-pray kayo siya sa Ginoo. Wala ma, whatever problems nag-arise, don't depend on your emotion. Di na magdepende sa atong mga pagbati. Pag nabati ka, muriyak kayo. Why not mag-pray sa Ginoo to control your feelings? To control makaison para di mo dugangan ang problema. We need to pray. Ang atong mangkot, direksyon ng talang, kalungan di maayong, ang dalunggan, makabdungan, alasok na. Alam ba nga, nakapray sa Ginoo. Sulungon dahil dito sa katao, bisang kinsa at tumandayon. Ano hindi ba mag-pray sa Ginoo to guide you? What to do? Si kaya naisakit siya pero naningkamot siya sa pagtindog, sa pagbangon, muadto sa wall o mag-pray. O may problem na walit, maadto tag-templo o balay sa Diyos. Mag-pray, Lord, help me! Hindi yung sa akong buhatong, dili kong gusto makasala. Gusto kong Ginoo, may magmatarong sa mga tubangan. Everybody say praise the Lord. Don't depend on your emotion. Si Hezekiah, wala yung depende sa emosyon. Nagpalapit sa Diyos o nag-ampo. Amen. Na makakitsalis every one of us. Praise God, what problem makarise? Come to the altar. Come to the altar. Kaya kung di mo makam sa altar, makaisa, the problem mag-grow na mag-grow. Because once nga tao di ka control sa emotion, praise God, it will destroy you makaisa, makaguba yun sa ato. Amen. Like ito mo sa Biblia, kung wala ka control sa emosyon, uwasa. Yun ang kinabibig. But we need the help of God. Para di ka makasala, gusto tamo atog langit mahigsoon. Si King Hezekiah, bisan pa sakit tong giingon sa Ginoo at nako, irreversible. Pero alam niya ang Diyos, maluluyon ang Diyos. Amen. At dito na sa versikulo makaisoonan, anong prayer? I beseech thee, O Lord. Wala niya giblame ang Diyos, Ginoo naghangyo sa Ginoo. Hangyo siya. Lord, hangyo ko Ginoo. Bigyan ko ng Diyos. Amen? Amen. Amen. Brother Arnold, praise God, pwede hangyo ko ng Diyos. Praise the Lord. In our prayer. Di na nagsulti-sulti lang nga, makaisa ng plano-plano. But we need to come in the presence of God and pray. Mangayo tagtabang sa Diyos. Maghangyo ta sa Diyos sa atong kinabuhi. Ano mang kalisod sa kinabuhi, pwede hangyoon ng Diyos. Amen. Hallelujah. I beseech thee, O Lord, remember now how I have walked before thee. Wow. Hinumdumi, Ginoo. Praise God kung paano ako naglakaw. Kaubanin mo. Wow. I have walked before thee. Tubangan mo, Ginoo. Ang Diyos kamano sa atong kinabuhi. Mura yun na ang rason nato isulti sa Ginoo. Mura ka nung adlaw, di ko makuha sa atong makaisong mensahe. Dahil tagaay rason ang Diyos para tubangon ka o panalanginan ka sa Ginoo. Amen. Because we have so many prayer ang gusto may tabo sa kinabuhi nato nganto kay wala pa nato rat nadawat tungod wala tay rason ipay balo sa Ginoo. Lord, remember me.
Praise God. Remember now how I walked before thee. Mara yun na ang ato ipasigat mo, ipahibalo sa nung sinumdumi, Ginoo. Amen. Mato sa panahon ng taong si Lazaro, o dato nga tao, nga namatay, nga gusto niya makaisunan unta, nga ang tudlo ni Lazaro, butang sa tubig, butang sa, itulot sa punta sa nga dila, tumoy sa dila makaisunan. Pero ingon sa Ginoo, remember son. Pero minti na, hinumdumisan ko itong naapak at sa kalimutan. Ginapaliman sa Diyos ang kahapon. Kusa karon diri si kay Lord, hinumdumiman ang akong kagahapon. Kung paano ako naglakaw at ubangan nimo. Wow. That's the reason. Praise God. Ano mo niya? Oh, before thee in truth, with a perfect heart. Wow. Naglakaw ako sa kamaturan o sa himpit na kasing-kasing. Buti pasabot, pwede niya irason sa Ginoo ng tanan. Kay nakita man sa Diyos ang iyang kasing-kasing. Saan nagreklamo sa Ginoo? Wala niya i-question ng Diyos, yung patyon na siya. Praise God. Saan may muto? Ano nangalagad man ko sa Ginoo? Naglisod man ko? Ano nanghatag man ko tayo? Saan naglisod man ko? Ano nanghatag man ko sa prince? Naglisod man ko? Praise God. May purpose ng Diyos. Ganong ipaagi ka sa Ginoo. Hindi na nato masulod o question mo ng Diyos sa atong kinabuhi. Kaya di nato kaya sunod. Sabton ang nauna sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, mas taas ang akong nauna kay sa inyo. Sa pasalangit, mas taas. Kaysa lupa. Kung sa may palahong, hindi na ito masabtan, but don't question ni God. Ang ato imon, we need to pray. Praise God. The Lord, remember kung paano kung naglakaw, kauban ni mo, katubangan ni mo, diya sa kamaturan, o insakto o dalisay sa galupa, himpit nga kasing-kasing. Diyos lang nakadalo sa itong kasing-kasing. Amen. Pwede naman magbakak diri siya, si Kaya. But siya mismo confirm niya sa iyang kinabuhi. Nagalakaw sa kauban sa Ginoo. Praise God, nagasunod siya sa kamaturan sa Ginoo. What is right is right. Praise God. Muna sa akin kumakay sa pinawali ko perminting. Ayaw ikang makpaad to sa mga butang na dili tinuod. Praise God, importante na ata sa kamaturan. Praise God, hallelujah. Nata masunod sa kabuton sa atong Ginoo makaisunan. And was na sa truth. Tanawan nyo, 90% sa kinabuhi natin nagadepende kita sa Word of God. 10% lang at saka 80% pa lang makayusan sa Word of God. 10% sa tawag sa Espiritu Santo. Ang guidance, makaisunan o 10% sa circumstance o sa mga tabo sa palibot, makaisunan. Pero 80% gikan gayon sa pulong sa Ginoo. When we need to obey the Word of God, praise God, sa isulti sa pulong sa Ginoo, we need to follow. Kaya tumaturan naman ang nabaptize sa pangalan ng Jesus. Praise God, nagsimba na makaisunan, hallelujah, nagatag at tungkol kay mauning kamaturan. Kaya kanong isulti sa pulong sa Ginoo, matuman na siya. Praise God, and also and have done that which is good in the sight. Gihimo o ang tanan nga maayong butang sa imong atubangan. Di na ta Christian diri sa bahay. Christian ka sa negosyo.